Good morning guys! At welcome back sa ating channel! Tara, rabas tayo sa Sumlang Lake, Camalig, Albay. Let's go!
Ito guys, ang restaurant nila. Medyo ginutom tayo sa kakaikot dito. At medyo tanghali na rin lang naman. So, pasukin natin. Tara, mag-lunch tayo rito sa Socorro's Lakeside Restaurants and Grills. Tingnan natin. Sino na pumasok dito sa restaurant? Hello po, punta kayo dito, visit kayo sa Sumlang Lake, and kain kayo dito sa Socorro's Restaurant. Hi! So dito, makikita natin ang iba't ibang uri ng putahe na kanilang inihahanda. Nandiyan yung pasit gisado, pinangat, lechon, fried rice, mga seafoods, Bicol Express. Ito hindi ko alam ito. Ito ang pinagmamalaki ng Camalig, ang pinangat. Right guys, pagkatapos natin kumain kanina ay nag-ikot-ikot tayo dito sa baba. At eto, nakita natin, pwede daw tayo mag-boat ride dito na nagkakahalaga lamang ng 100 pesos. Sa loob, iyan ng 30 minuto.
At guys, ito naman ang sitwasyon dito paggabi. Pakikita natin ang gagandahang ilaw at nagagahang dekorasyon sa loob ng Sumlang Lake. So guys, yan lang po muna. Sa susunod, samahan niyo po ako muli para sa susunod nating mga vlog.